most credible ng araw pakinggan si General Macanas kumpara sa mga mainstream media ngayon na piling ng pinapabango ang pangalan ng mga tambaloslos at mga pulpolitiko sa gobyerno natin ngayon sa ilalim naman ng pumamalakad ni Bongbong Marcos. Marami nga sa mga kababayan natin ngayon ang hindi na ngarit Nakikinig sa lahat ng kaplasika na ibinabandera nila sa media Dahil karamihan nang ngarit sa mga Pilipino Ay hirap makisabay sa buhay ngayon Lalo na sa sitwasyon na tuloy-tuloy nga ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin Karamihan nga sa atin ay nagtataka nung una Kung bakit palala ng palala ang inflation sa bansa Ngunit yun pala ay inaabuso nila ang kabag bayan sa pagpapadagdag nga ng budget sa mga wala namang kabuluhan ng proyekto. Well, ito nga ang balita ng ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat ay siguraduin mag-subscribe at i-hit ang notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bakon, Pinas. <slap> i-share sa inyo ang Christmas regalo na natanggap ko galing kay DP Inday Sara at kay Fair Lady Maharlika. Okay? So, uh, hindi ko in-expect na makatanggap ako ng ganito kabongga, bongasius na regalo galing dito sa dalawang ating mga idol. sa so, anong klaseng regalo at papaano ko natanggap yung regalo okay ganito special na regalo uh, it's an indirect na regalo hindi Christmas card hindi ako pinadala ng kwarta ganito po yun hmm. halos hindi ako makapaniwala na dahil sa kanilang dalawa hmm, nabiyay, nabiyayaan ako nang so much material blessings na itong material blessings na ito eh ginagamit ko rin pag bless sa ibang tao okay ito po ang aking vlogging journey hindi po pera ang habol ko dito kasi sa biaya ng may kapal yung pension ko as a two star general sobrang sobra na po yon para sa aming mag-asawa kaya nag-create lang ko ng YouTube channel Yung aking income Eh karamihan ito tinutulong natin sa kawang gawa Charity vlogger po ako Na naging political vlogger okay? Wala po sa plano ko yung political vlogging My intention talaga is charity Mula nung nagsimula akong mag-vlog, that was March 24, 2021. Charity na yan. Okay. So, nung itong channel natin na ito, uh, General's Opinion, nagsimula ako ito, January. Ang aking uh, mga content is more on uh, Word of God, the uh, Health Tips, ano pa, Farming, ah uh, vlog, ay yung charity, yung pagtulong sa Talandic ten City and kay DJ Bantag. Yan ang aming content. So, may income man, kailang maliit. Uh, maliit ang views. Ang subscriber ko, maliit din. But, alam nyo, mula nung, siguro nagsimula September. September, October, November, mag-apat man mula noong September. At nagsimula na akong mag-focus political content na ang topic ko. More on pagsuporta ka sa mga expose ni Fair Lady Marlica at pagsuporta kay BP Inday Sara dahil palagi na siyang tinitira ni Tambaluslos. At inabaliwala na siya ng ka self-proclaimed best friend ko noon itong si PBBM So nag-focus ako sa aking political content BP Sara and kay Fair Lady Malika. Malika. nagsimula po nung September. Alam niyo ang aking subscribers nung bandang September mga 30,000 lang eh. So, September, October, November, 4 months lang. Mga 97,000 na. Ang, so, na, na times 3. Yung aking subscribers, malapit na akong 100,000. Baka end uh, of December, maka 100,000. May ano na tayo, silver button. So, salamat. Uh, Chris Torres. Kinukongratulate na ako nitong si Chris Torres eh. Sabi niya, <laughs> General, malapit ka nang maka-silver button dahil dito kay Bipin sara at kay Fair Lady Marlita. Ibig sabihin, maraming tao, ang uh, maraming netizens na gustong makinig ng aking uh, mga opinion tungkol sa dalawang ito. So, dahil dumami ang subscribers ko, naging times three, Ganon din yung views. Halos naging times 3 at ang income ko po, grabe. Yung sabi ko na nga yung material blessings na triply na doon uh, na So magkano ang kita ko ngayon sa aking YouTube? Bawal sabihin. But to give you an idea, sobrang laki. Mas malaki pa sa pension ko as two-star general. So, anong lesson na makuha ko sa buhay ko? Ito, yung ang Diyos po, uh, grabe, hindi ko inaakala na ganito ang mangyari sa itong general's opinion ngayon, pang-apat na channel ko na ito eh. Unang uh, original channel ko is The Vlogging General. Kailang nawala ng ads. Nandyan pa rin, kailang wala, hindi kumikita. Next, TVG. Wala rin ads dahil may ano. Yung pangatlo, TVSTJ Nagkaroon ng ads yan, nagkaroon ng ads. Kailang na demonetize pa rin. <laughs> Pero no, tatlong channel, walang monetization. Gusto ko nang mag-give up total. Hindi ko naman kailangan ng pera. Hindi, na, yung mabubuhay ako dahil may pension. Kailan ang tanong, Panginoon, ba, why did you allow na tatlong channel ko na nawala, monetization, ituloy ko pa ba? Eh, ang sagot na ituloy mo. Importante ma share mo ang gospel ko, yung word of God. Kaya from time to time, nag share ako ng ABC. Dahil 'yon ang pangunahing uh, purpose ko in my blogging journey. I-share po ang good news ng Panginoon, yung spirit of Christmas, ah, yung mensahe, diwa ng Pasko is yung pag-ibig ng Diyos, yung kapatawaran. So ABC, A, we just accept that we are sinners. B, dilib maniwala lang tayo na naipanganak, nabuhay, namatay, at nabuhay muli ang Panginoong Isus para sa kapatawaran ng ating makasalanan. kasalanan. And C, commit or surrender our lives to the Lordship of Jesus Christ habang nabubuhay po tayo. At pag kinuha na tayo ng Panginoon, we can be sure of going back to heaven with Him. Yun po ang aking mensahe palagi. And because of this, Ah, uh, yes faithfulness. Tuloy-tuloy lang. God is blessing me so much with the uh, income na malaki at napakasarap po yung tumutulong sa ating kapwa tao. Uh, I'm sorry, yung ating landing City hindi na ako nakaka-upload na ng videos kasi ano na sinimulan ko lang yon. Right now, itinurn over ko na yung pagtulong doon sa aking kapatid at yung sister-in-law, 'di ba? Pastor at pastora sila. Every weekend pumupunta pa rin doon, tumutulong pa rin. Pera na lang binibigay ko. Yung income sa ating channel, sinusuportan ko sila. So, ngayon, nako, napakamahal na po ang sayote. Abot na po, 1,000 pesos per sako ang income ng Talandig Ten City bawat Uh, harvest nila isang sapo. Eh, bawat pamilya, makaharvest sila ng mga 10 to 15 sacks per month. Kaya, meron na silang steady income na <laughs> uh, 15,000 per month. Average. Malaking bagay na yan. So, yun po, uh, napakasarap tumulong. At, dahil pag tumutulong po tayo, mas maganda po yung it's better to give than to receive, di ba? So, salamat na rin sa inyo mga SWS. Kung bakit malaki ang income ko ngayon dahil maraming SWS. Yung bang nanonood lang na hindi ini-skip yung ads, ang daming ganyan. Salamat sa inyo, hindi ko kayo mai pangalanan. Basta rest assured na itong income natin sa YouTube channel na ito is nagagamit sa pagtulong sa iba. Uh, and by the way, yung Talaandig Ten City kung saan pa graduate na yan. Kasi hindi na sila nagugutong. Nagsimula na ulit tayo ng, I started 15 families. Talaandig try pa rin living outside yung Ten City. Ang daming pobreng tao sa lugar na yun. Unlimited ang pobre. <laughs> Kaya tuloy-tuloy ang pagtulong, nagtatanim na rin sila ngayon ng sayuti, 15 second batch family. Uh, first batch, itong 27 families sa Talandig Ten City. Okay na? Wala nang gutom. Another 15 second batch. So, salamat sa mga subscribers, sa mga views, sa mga SWS, and of course, sa pagsuporta ko kay Bipinday Sarah, sa pagsuporta ko, pag-sunod ko kay Fair Lady Marlica, ito na ngayon ang resulta. Uh, kumikita ng malaki ang ating YouTube channel. Plus, malapit na tayong mag, uh, ano ito? Uh, silver button. Sa Congratula masa. Uh, congratulations na siya ay sa ating lahat para sa, pagiging, sa ating uh, siya. Pwede mag-senador siya o vice president. Gusto niyo ba yon na siya ay tumakbo? So, uh, remember, doon sa ating uh, old plan, you know, itutumba or eliminate the enemies. ba diba? Sinabi natin, na pinag-usapan natin na yung plano ni uh, Tambaluslos, ni Lisa Ahas uh, Mugs, yung lahat ng kaguluhan na nangyayari ngayon sa pag uh, jack, actually, kay <coughs> eh, Sarah, kung dito sa confidential fund, na paulit-ulit naman na sinasabi natin, hindi na sinasabi natin. Paulit-ulit na kahit sinong abogado dyan sa Pilipinas, you know, kahit hindi ganun kagaling, basta abogado, ay alam na kung mayroong unconstitutional sa pagbigay ng uh, confidential fund kay uh, Inday, eh, yung nagbigay, di ba? Dapat kasama at siya dapat ang maparusahan, which is yung Office of the Koting, Office of the President. By the way, update lang ay uh, na inilabas dun sa ulat na ilalabas do ng uh, COA, Commission on Audit, yung uh, report patungkol sa office ng uh, Vice of the President. Well, let's wait for that. Yung COA report. Ngayon, tignan natin kung anong nakalagay doon. And also, uh, yung sinasabi nating Oplan oh, Eliminate, talagang tirahin si, si Sara at uh, ang Pangulong Duterte, eh, obviously, di ba? Kitang-kita nyo naman. Okay? Kitang-kita nyo kung talagang paano nila tirahin si Inday Sara pag simula nga dun sa confidential fund na yun. At babalikan natin kung talagang uh, may un unconstitutional labang um, labag sa batas ang pag ano dun, pag release, eh dapat sikuting number one, di ba? Sikuting ang number one na maparusahan doon. Pero syempre, the target is, you know, the, the, the plot is very Lisa Smugs and very Tambalos Laws. So si Sara talaga at si Pangulong Duterte ang titirahin nila, di ba? At pinapalabas nga nila na lumabag sa batas. Pero yun na nga, um, anong sasabihin ni Kuting dyan? Na hindi niya alam, tatangatangahan siya. hindi ko alam kasi nabigyan ko ng, ano, si Inday, ng, recall uh, ng confidential fund. Hindi ko alam, siya na lang sisihin mo. Pwede ba yung ganun? Siyempre hindi. At saka nakikita niyo naman yung development kung paano talaga sinisira ni Lisa, ni Tambaluslos at ni Kuting. Ako hindi ako naniniwala na walang basbas -bas si Kuting dito dahil sa pinapakita niyang manifestations, yung mga action niya. Okay na talagang uh, hindi niya nga maipagtanggol tong si Sara yung kayo ni team niya. And uh, but just recently nagsalita siya na you know, we don't want to impeach her, parang ganun ang you know statement niya diyan. At uh, yun nga, yung sequence of events na kung saan dinemote si GMA as deputy speaker, din totally tinanggal siya kasi nga gusto talagang you know, pilayan yung mga kaalyado ni Inday at ni uh, yeah, ni Inday like sila sila <coughs> tawag dito, sila Gloria and now si Pangulong Duterte. At kasama din diyan si uh, Pastor Keboloy. 'Di ba sinabi ko na sa inyo yan. Isa yan sa mga plot nila nagpipilayan nila yung platform ni uh, Pastor Keboloy kasi dyan si Pangulong Duterte nagsasalita. Dyan siya nag-express ng kanya mga, you know, mga nalalaman. And uh, mind you, di ba, abang-abangan ninyo na pinag-uusapan na nila yan na ibasura ang uh, kaso, mga kaso na kinaharap ni Pastor Keboloy sa Davao para mai forward siya dito sa Amerika sa makaso rin niyang hinaharap. Ulitin natin, hindi mai hindi ma-extradite si uh, Kibuloy kung hindi mababasura yung kanyang mga kaso dyan sa Davao, which is yun ang nilalaro ngayon o ginagapang nila Lisa Smugs, mga walang utang na loob at si tambaloslos Los. Okay, now here we go. Pasok tayo ngayon sa So nakita niyo na yung ating ang ating mga ano, mga mga expose dito na nagkakatotoo talaga. Nagigibain nila si Sara. I don't think na magigiba nila. And now here's the resolution. Okay? The resolution na iginapang naman nitong mga kaalyado pa rin ni Tambaloslos, yung Resolution 1477 na pinangunahan ni Ab ni uh, Bienvenido Abante at nitong si Gutierrez na mga bataan niya ni tambaluslos para papasukin ang ICC sa ating, sa ating sa Pilipinas kung saan back in the 30s time ay hindi na nga yan. Uh, hinayaan na makialam ang ICC. At nabanggit ni uh, Harry Roque sa kanyang statement kanina sa kanyang palabasan sa SMNI na nung panahon pala ni Pangulong Duterte ay gustong i-impeach si Leni Robredo ni uh, Alvarez, Pikel Alvarez, during that time. Pero hindi pumayag si Pangulong Duterte dahil sabi daw, according to Roque, ang exact statement ni Pangulong Duterte nung sinabi nila Alvarez na impeach si impeach si Leni sa stop it do not disturb the constitutional framework at uh, nagalit daw si Pangulong Duterte at uh, you know na dapat irespeto ang uh, you napagkapanalo know, ni Leni so dahil you know may rami rin naman galit talaga kay Leni during that time at kasama na si Kuting so ina-analyze natin kaya siguro talagang galit na galit si Lisa Smuggs dito sa pamilyang Duterte, kasi alam na alam ko to personal knowledge ko to sa pamilyang Duterte dahil una, pwede na lingin sa ating kaalaman na yung pagharang ni Pangulong Duterte na i-impeach si Lenny Vice President. Natawagin ko na siya ngayon na Vice President Lenny Robredo at uh, siyempre, dati tinatawag ko siyang fake Vice President. The reason why, you know, dun sa electoral protest ni Kuting na pinaggagago-gago tayo, tapos yung pala ayaw niya nang ilaban kasi kasabot na yung Smartmatic. So now, dahil ayaw ni, ni, ni Marcos Jr. i-push yung Smartmatic na hindi na maging part ng eleksyon natin, dahil niya nakipagsabuatan yung kanyang asawa na si Lisa Smugs. ba? Diba? So, masasabi natin na si Lenny talaga ang nanalo noong 2016. ba? Diba? So, yan ang totoong issue. Bino mo, binodjak-bodjak na din si Lenny. Kasama tayo na mga nabudol ni Marcos. Tapos, nakipaglaban tayo dahil ang smartmatic, dinaya tayo. At although may dayaan naman talaga dahil si Andres Bautista, ngayon may kinakaharap na kaso yan, na bribery, di ba? Na nagbayad sa smartmatic. So, hanggat hindi tinatanggal o hanggat hindi pinupush ng administrasyong ito na tanggalin o palayasin ng Smartmatic na kinausap ni Lisa Smug sa Pilipinas, eh, nananatiling si Lenny ang legit na Vice President. Hindi yung claim ni Kuting na siya ang nanalo at ngayon, kasabwat na nila yung Smartmatic. Okay? So yun, nadaanan natin. And now, here's Duterte Duterte. Nagbanggit si Pangulong Duterte na siya ay tatakbo at uh, pag nainis daw siya, <laughs> de ba? Pag nainis daw siya, pag inaano niyo si Inday, syempre anak naman ng tao, eh magtakbo man si Palangga na ko, oh, si Pangulong Duterte, magtakbo man 'yan sa pagkapangulo, ay pagkapangulo, sorry. Pagka senador o vice president kasi pwede siyang uh, tumakbo. So ngayon, mga Palangga, with this resolution na hinain na inihain, okay? Na ang kampo ni Tambalos, malinaw. Malinaw pa sa sikat ng araw na tinatrabaho talaga si inday sara right at up to this day sinday si sara syempre uh, ikindihin natin siya dahil hindi pa siya makaporma. we don't know it's a matter of time it's a matter of timing na for sure na alam niya to yung mga galaw na 'to at saka si pangulong Duterte mga palangga alam niya na binababoy sila ng ni Marcos at ni ng uh, Roja, ay, ng uh, kasama na yon Araneta at Romualdez natin tinraidor sila sa pamamagitan ng what? Nitong pang-try nilang pagigipit. At gusto nilang matanggalan talaga ng power na si Inday at perpetually, you know, kapag na na na, na impeach siya perpetually, you know, ano na siya? Ban na siya to 'di ba? Pag na-impeach siya. So 'yun ang eksena diyan. Ngayon, um, kayo ba ay Duterte Duterte or Romualdez what? Romualdez Marcos, pwede ano, later on. Si Inday, tatakbo for president. Then si Pangulo Duterte for vice president. Then, gabalik na dang mundo, si Romualdez. Speaker Romualdez, tambalos dos. Kasi yun yung pang pangarap niya eh. Natatakbo siya sa 2028. Kasi ngayon pala, ginagamit yung mga ahensya ng gobyerno to, ano, to campaign. Then si Aimee, yung kanyang vice president. What do you think? Or by, si Aimee maglalaban? Sarah Aimee? and tabalas dos. We'll see. Kasi sabi niyo nga, blood is thicker than water. right Di ko need maging judge para hindi magsabi na dapat dapat siya malulong sa freedom of speech yan ang talino mo naman. Sino yung away mo palang ga? bebot? <coughs> Ngayon, mga kababayan. Okay. So, dito ito bababasi sa statement ni uh, senator Senator Aimee. So, in-interview siya ng press at sinasabi niya, na between her, Tuter, siya, si Kuting, si Inday, at si Duterte, wala daw problema sa kanila. Kasi tinanong siya kung may unity pa rin. Alright? Sabi niya, between sa amin, sa aming apat, walang ano, walang, walang problema sa amin. Sabi niya, sa kanila, wow. sabi niya, mayroon lang kasing ano, mayroong, mayroong inuubo. <laughs> mayroon lang kasing inuubo na hawa sa akin. <coughs> anyway, mga palangga. Ay, nakakaloka naman yung ano. Mag-commercial break muna tayo. Mm. Sabi ni Amy, sabi niya, yung iba na nanggugulo dyan, ewan ko na lang, sabi niya. Yung mga magpapakanan nito na halos kada linggo may pasabog. Ito yung about sa resolution na inayaan nga nila Abante para papasukin yung ICC. Sabi ni Amy, sana maawa naman sila sa Pilipinas. Ang dami-dami na nating problema. Maawa naman kayo sa administrasyon. Okay, may natin. Sabi ni Amy, sana maawa naman sila sa Pilipinas. Senator Amy, ikaw sabi mo yung kapatid mo, yung pamilya mo, sana maawa naman kayo sa Pilipinas, binubudol nyo kami. Kaya alam mo nang ang pulburonic yung kapatid mo, pinatakbo mo pa, giatay. Yo, oh. From the Filipino people. Nabudol nyo kami sabi niya, ang dami-dami nating problema, oo nga eh, ang dami-dami nating problema na idinulot ng kapatid mo, ng sister-in-law mo, ng pinsan mo, ng mga inayupak, na kongresista, mga tiwali dyan. Hmm. Lahat kayo, mga tiwali dyan. Hmm. Kayo ang nagdudulot, hindi naman Pilipino eh. Sabi mo dito, ang dami-dami nating problema. Maawa naman kayo sa administrasyon. Sa administrasyon? Dapat maawa naman kayo sa Pilipino. Because the administration is enjoying the perks of what? Ng pera ng bayan. So, sabi niya, maawa. Ito, sinabi niya pala, maawa kayo sa mga Pilipino na nagigikaos. Mahiya naman tayo bilang Pilipino. She is referring doon sa mga nanggugulo daw sa administrasyon. Yung iba kasi nanggugulo dyan, ewan ko lang, sabi niya. My God. Anong klasing kapatid? Anong klasing presidente yung kuting mo kung kaya siyang guluhin? Ginugulo pala siya eh. Oh, di, tumawag siya ng PNP, chief, at ng AFP, paghuli niya yung mga nanggugulo o kasuhan niya. As simple as that. Stop this, ano, Senator Amy, you know, yung mga ganitong mga hanash, hindi na natutuwa ang taong bayan. Di ba? Hindi natutuwa yung gold ko, di ba? <laughs> hindi na natutuwa yung ginto ko, oh, di ba? Asa na yung mga ginto ng Pilipino? Buti na lang may ginto akong bonggang bonga Nilubog lang to palangga sa ginto. <laughs> Hindi ba hindi siya puro nilubog ko lang kakaloka. Ah, anyway, sabi niya, niya tang gintong niya nabudol tayo doon ah. Mm. Kaya siguro ay maawa ko sa mga Pilipino, nagiiyak host da, -da, -da, da Ipapasa pa daw sa ipapa, ipapasa pa daw yung ICC resolution na pakialaman tayo ng dayuhan. Samantalang korte natin to, ma, napapa, napatunayan naman na umaandar, malaya at matibay. Bakit mapapasukin pa yung iba? Diyan ako nagtataka. Huwag ka na magtaka. Ang sister-in-law mo, ang kapatid mo, at si Tambalustos, ang may gawa, huwag na tayo maglokohan man naman dito palangga. Naglulokohan na naman tayo dito eh. Hindi pakakapasok ang ICC kung hindi papapasokin ni Puting at ni Lisa. Tandaan niyo ng panahon ni Duterte, hindi niya pinapasok ang ICC. Ano yun? Eh, Pakikialaman na naman tayo. Ibig sabihin tayo ay mga tatangutang na naman sa Ibanyaga. I mean, you know, tama naman yung alignment mo, Senator Imee, pero yung lokohan dito is ano eh, very ano eh, very Lisa Smugs. Hindi makakapasok 'yan ang ICC na 'yan. Walang manggugulo kung hindi hinahayaan ni Koting na manggulo. Okay, ang kanyang asawa. Kung hindi, walang manggugulo kung hindi siya nagpapadyombag sa kanyang kay Lisa Smugs. You know what I mean? Sabi ni Jetro, Hi, fair Lady. I mean, 1,000% budol. Huwag na tayo magkunwari dito. Sabi niya, ako to. Eh, alam na, alam mo to. Eh. Sinabi mo nga sa akin, insecure yung kapatid mo eh. Ay no, kapatid mo si Lisa eh. August of 2022, nagchika boom boom ako sa'yo. What's going on? Sabi ko si Amy, mean, what's going on sa administration ni PBBM? Ano nangyari? Bakit ngayon nagsisiraan? Bakit ganito? Akala ko ba unit team? Sana maging honest tayo sa Pilipino. Kung meron mga honest dito, parang ako lang yon at kayo. Dahil wala akong vested interest dito. I'm, I'm so tired. We are so tired.